Magandang araw, Sports Fanatics! Isa na namang edisyon ang ihahatid namin sa inyo sa programang nakatutok sa larangan ng palakasan. It's all about sports. It's all about the games that you love to play. It's game time! Entertaining, informative, it's all about sports. If you've got a time, we've got a game. It's game time on Core TV. Karera ba ang hanap mo? Kilala mo ba si Cassius Clay na isang alamat sa boxing? At ating ipakikilala ang isang bagitong Ilocano game idol na taga dito mismo sa kinaroroonan ko ngayon, bayan ng Santo Domingo, Ilocos Sur. Lahat ng ito at marami pang iba mapapanood ngayon na. It's game time! It's game time! Game time! It's game time on Core TV. Maraming klase ng karera. May karerang kabayo, motorsiklo, car racing at mountain bike racing. Yan ang kinahihiligan ng isa sa ating game idol ngayon. Isang public official at sports enthusiast, Honorable Nestor Ichon of Candon City. Game Idol. Good day, sports fans. Kasama po natin ngayon ang President of the Metro Candon Bike Association. Okay, kwentuhan nga po nyo kami sa mountain bike race po na ito. Ito yung pang 18 years na mountain bike race namin dito. Tinatawag namin Tobacco Run 18 kasi ito naman nakikita naman natin na puro tabako ang ating kaya pinangalan namin sa tabako. Saka ito yung race na ito, may higit 60 ang kasama rito na nagipag-race itong 5 category. Ito po ba open po sa lahat ng mahilig sa mountain bike racing or exclusively for Candon City residents? Hindi, open ito kasi may mga nanggagaling sa Manila, meron tayong dito sa Pangasinan, La Union, halos itong Region 1, nandito lahat. At saka yung mga professional, nandyan ang mga naglalaro mga professional. Kasi ito, 5 category ito, meron tayong open, yung tinatawag namin open, yung mga sumasali na sa mga tour. Yung mga professional na yon. Tapos itong mayroon tayong mga beginners, yung mga unang magbabike, nandito rin. At saka yung mga veterans, meron din tayong veterans, yung medyo may edad, nandito na rin sila maglalaro. Saka yung mga sports, tinatawag namin sports, yung mas mahina na doon sa mga open. At saka meron din tayong mga 75 kilograms and above. Yung mga pareho natin mga matataba. Dito na rin. Oldies. Kasama na yun sa mga natin, sa mga palaro natin dito sa Candon. Ibang klase ang cross-country mountain bike racing. Nag-umpisa sa kalsada, sumunod sa bundok, at nagtapos sa isang beach resort. Vice, narinig ko po kanina, aside from this, meron pa po kayong ibang activities po tungkol sa mountain bike racing? Punta kami ng Dagupan, sasalubungin namin yung mga bike for hope na pinangunahan ng ating senador na si Pia Cayetano. Nagkita-kita kami sa Dagupan, and then magbabike kami ng Dagupan to San Fernando, tapos San Fernando Agoo via Marcos Highway kami, tapos doon sa Baguio kami hihinto. Bakit kaya siya nahuhumaling sa ganitong sports event? Itong mga bike, kasi alam nyo naman sa environmental, maganda itong bike na gagamitin natin. Kasi walang usok, walang free smoke ito. At saka mga natin, yung mga katawan natin, mga exercise, kailangan ng exercise natin. Kaya ako, mahilig rin ako nagbabike. Kaya lahat-lahat tayo sana magbike na lang para makatipid tayo ng gas. There you have it, City Vice Mayor Ichon. Hindi lang po pang public service, pang sports pa.
Honorable Nestor Ichon. He is our game idol. Coming up on Game Time, alamin ang latest reports tungkol sa sports sa Sports Reports. At isa pang bagitong idol ang ipakikilala sa ating Game Idol. Dito lang sa Game Time.